Naghahanap ka ba ng swak na power bank at pasok sa budget? Mag-unbox tayo ngayon ng 20,000 mAh Powerbank M20 Pro Fast Charger galing sa MITSUSHI Electronics na mabibili natin sa Shoppee. Ano ang magandang feature nito? Merong LED digital display na makikita ang remaining power ng item. Merong 3 input port at merong pang dual USB ports. At ang pinakaagaw pansin ay kayang ma-full charge ang item in 7 hours lang. Ano ang laman ng mga item? Tingnan natin. Ang user manual, ang power bank, at ang USB type charger ng ating power bank. Blind unboxing. Yeah!